naman oh. Ang grabe talaga din kasi oh. Grabe talaga din kasi oh. Oh yun, hilig ka. Paghiling ka na. Oh, laki! Grabe. Yan na naman, yan na naman. Lakas, laki. Laki, laki. Ayan na naman. Ah, grabe. Woohoo! Thank Lord. Woohoo! Ah. Woo! Grabe. Yun, good morning mga toy. Ayan, balik tayo natin sa Pasig River, fishing spot natin. Dito ulit natin sa malapit sa Guadalupe Bridge. Andiyan kasi mga toy, Mandaluyong yan, tapos dito sa kabila ay Makati, Guadalupe. So yan mga toy, nakasita pa tayo mga toy. Ito, dalawang taw-taw yung gamitin natin. Nakapukol na yan mga toy, putura. Wala na kagad. Gino, okay. Mira, meron na kagad mga toy. Hala, uy. Nakapukol lang mga toy, meron na kagad panimala. Grabe mga toy, mga good size pati yan mga toy. So yan mga toy, tara at samahan niyo po ako no. At tayo magkakasiyahan dito sa may Pasig River. Pahinga muna tayo sa Wonder Ilog. Dito lang muna po tayo sa sa may Pasig River, the long beach of the Philippines to mga toy. So tara mga toy, pupul tayo ulit. Yan, dyan lang tayo mga toy. At mamaya marami tayong mga kasama dito mga toy, mga taga Paco Anglers, tapos taga Muñoz. Yan, malapit sa Monumento na yun. Kahit saan kayo dito mga toy pumukul meron talaga. Ay sa bandang mga toy, sa may papuntang Manila Bay, medyo matumal doon. Kasi nga napapasukan ng tubig alat. Pero dito ayos na ayos dito mga toy, hanggang doon sa may Pipindan papuntang Laguna Lake. So safe na safe tong kain so ngayon mga tong isda rito no. Kasi mga galing Laguna Lake. At yung baparaw dito mga toy ay balita ko galing Canaba. Kaya pa napakarami ngayon mga isda sa may sa may Marikina River. Natin, tara. Uy! Baaway na kagad. Natin, tara. Yun, good morning po ulit sa inyo mga toy. At maraming salamat sa mga silent viewers natin sa sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you so much mga toy. Thanks lang yan dyan mga toy. Tapos ito yung pantrabaho natin. Dalawang paniwas gagamitin natin para masarap magbiwas. Wala na mga toy. Wala ka bro. Wow, pinalaki. Oh, just me. Lord, ayan na ba yung sa ay naku, nakalimutan ko yung ko. Nakalimutan ko yung gloves ko. Ganda ng tama mga toy, ngala-ngala. Sana dumating sila Kuya Ronnie dito. At sila Michael Borak, sila Kapidilmar. Yan, Miguel Love, shoutout nga pala kay Kuya Delvin Padilla. Number 1 share natin sa FB Reels natin at sa Facebook Reels. At siyempre sa YouTube channel natin. Maraming salamat sa inyo mga toy, sa lahat ng mga tumatangkil. At Miguel Love, shoutout nga pala kay Philip Lopez na Hong Kong. Katrabaho kasi ni Ate Mary. So yan, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating FB Reels, Facebook Reels. Ganda mga toy, paano kaya ito? Nagkakatartaranta na naman tayo ito. May pamaypay pa rin ito yun. Dito natin yan, parang mayroon tayong taw-taw. Uy, ayan na naman. Ah, grabe. Woohoo! Thank Lord. Malaki. Grabe, magandang panula. Grabe ng taba. Woohoo!
Sir Michael, punta ka na kayo rito. Ano? Aray ko, yung lang protein nito. Ay, ito pala. Ay, hindi, thank you Lord. Yun. Hahahay. Good say. Papa A, tara na kayo Papa A. Yan mga tayo yung ano na yan. Ano yan, Guadalupe Bridge yan mga tayo. Pag galing kayo ng Baclaran mga tayo, pwede kayo bumaba dyan. May Guadalupe Bridge. Nababa na kayo. Makakapamiwas na kayo. At siyempre yung miga-miga love shot kay, kay Kuya Prince Bobarlan. Passport naman mga tayo yan. Napakasipag ng Anders na yan. Ayan. Kay Jones Vlog. Yan, miga-miga love shot out po. Jinwell Pacquiao, yan Miguel love shot out. Renan Fishing Adventures, Miguel love shot out po sa inyo lahat. At sa kaibigan kong matalik mga tayo dyan sa may Talim Island, Talim Village, yan. At sa kanyang utol na napakasipag sa kanyang barangay, si Raymond Gondra, yan. Miguel love shot po sa inyo lahat yan. Si mamimingwit ng sapang, yan. Namimiss na natin mga imarin. Bigla na lang tayo mga lulusot. Huwag nating silang i-catch. Ay, ito ara. Uy! Lintik nang lulukoy yung floater natin. Wala ko na wala na, pinasagan lang ko. Yun na naman oh. Uy, sus. Galing pa kayo saan dyan? Ah, sa ulo? Aba, balita ko maganda yung kibitan dyan. Lolo? Oo. Hindi ako sanay dyan. Oo nga, napaka ano kasi ng spot no. Hindi mo ba to? Oh, yun. Dito na kayo. Kuya, ano, Francis Coronado. Pangitan na ako. Maganda yan, makatikas talaga. Kung talagang magkano lang talaga yun. Babanding-banding, maganda rin kasi habang naniniwas kayo dun mga toy. Ang itsura nyo yun, ano, nakaganyan no? Dun sa may diagram, nakaganon. Habang nakawaiting dun sa pamiwas mo. Nakaganyan yung pamiwas mo. Nakaganyan kaya habang naikapi dito. Yun, kasi mataas yung gutter ng ano, ilog. Eh kung mga mag-ano naman, gusto nyo nakikita talaga ng gusto. Yung pasag dito na kayo matay, mababaw. Yan. Hanggang dito, hanggang doon sa may place. Ayan, miga-miga love shoutout ka toy. Taga-Hulo, Barangay Hulo ang ano dito tayo doon. Yung lasa naman. Ayos naman. Oh, yan mga toy. Ano pangalan niya idol? Jimwell. Jeffrey? Jimwell. Jimwell yan. Kasi Jimwell yan. Siya na mismo mga toy nagpapatunay na maganda ngayon mga toy ng ano. Yung lasa ng Pasig River kasi epekto kasi ito nung abagat ng mga nakaraang ano yung fishing. Sa barbecue. Yung balita ko talagang matinding bakbakan talaga rito. Bakit dito maganda na ako. Yung Master TV nga doon sa may buhayang bato nakaraan, dami ng ulan lang eh. Napanood ko sa gabi. Gabi? So yan, mababaw kasi pala sa gabi natin. Ka-fishing kayo. Kailangan punta rito. Sino? Ka-fishing. Papansin? Ka-fishing. Maganda na lang ito. Ka-fishing. Kilala mo si Kabiwas? Okay. Kabiwas? Oo. Ayun, mga kasamahan ko yun, Kabingwit. Oo. Pumunta kasi sa ano, sa Bulacan. Kabiwas lang na ano. Yan lang yung kasama ko. Ako si ano, si Kachoy. Ang pala ha? Ako yun na ano, lagi pagka kasama ko yun. Yung may, yan naman. Grabe ka din. Ay, sus. Wala. Good size na to. Wala. Good size na to. Uy, nawala na naman. Tuwara. Pero yung nakaraan. Ginagawa mo. Patuman. Agatan talaga naman. Malalaki no? Malalaki talaga. Yung unang adventures dito talaga grabe ito eh. Diyan lang o sa gilid lang. Lalaki talaga grabe. Parang hindi ako magpaniwala ano.
iwasin pati, dami kong kalas, ang lalaki. Sarap. Makakakain dito. Ba ako nag-aalmusal. Ay, palas na yun. Pero may ano ba rin? Pansit. Ayan na naman. Yan ang pilit. Pagkatapos ayaw. Mabigat. Ay, papadawiin nyo. Lalo tayong ano yan. May beads kayo. Yan ang pampadawi namin sa Wonder Ilog. Yan na naman. Yan na naman. Laki. Ito laki. Wala ka. Ito. Ito na. Grabe yan, laki. Ay! Ano ba? Sayang. Ginagawa mo. Wala. Ano ba yan? Laki sana. Naku niya oh. Naku, bangus tayo. Ang dami pa naman bangus dito, no? Ano nangyari, Master? Nawala. Inangat ko kasi yung isa ko kasi pupuluputan niya eh. Di kaya ng Brad pati ko. Kayang-kaya ng daling kong ano ko, kamay ko eh. Okay guys, hindi yung tamang labanan. Mapapanaginipan kita mamaya. Lagot ka sa akin. Pag-aaralan kita sa panaginip. Ito sana kung may maligo sana, papatanggal ko eh. Ayan yung ano, yung kahoy. Hindi tayo makapul na maayos eh. Kasi andyan nga yun. Tumarap. Dakot ka sa akin boy. Lalo ka na yung maguto para mahuli ko. Mag-aaralan kita. Yan lang alam. Relax ka lang yan ha. Okay, pansin. Ganyan lang yung ating mga ano ito. Ganyan lang yung style. Pagkaya ito mga cowboy na style naman eh. Marap. Kain po. Nawala. Yan na naman kasi oh. Dito ka kasi banda dito oh. Ako. Ala, may aruyo pala rito. May aruyo mga to oh. Ala. Kaya ko to, matigas ulo nito. Pangit. Ang pitch pangit. Mabilis na wala. Oo. Mukhang geographics dito kasi pampadawi mo lang. Dadawian tayo ng marami yan pagka yan nilagay mo dyan. Pero kung maganda pagkakaano mo yan, masa, Kapalang ko na nga yung ano niya, rin. dapat kasi mayroon mga bitirano magmas yan. Lalo na itong bagos, naku. Yan na naman oh. Ang grabe talaga din kasi oh. Doon kasi banda yun. Banda yun. Banda yun. Banda yun. Kung may anong kahoy na yun oh. Grabe. Malalaki. Oy, hindi oh. Grabe. Pamatay na lang, nakahuli ako doon. Ang iyaw na. Ang iyaw. Ito pa. Sarap pati pag malalaki no. Ang sarap iyawin. Ang bango. Alam nga lang, nagsasalta yan. Ay, ano naman? Ah! Black dito na naman. Parang nung unang punta natin dito mga choy. Nakagawa tayo ng dito. Imikto. Black dito. Ang liit ay doon. Ayun, isa na naman mo tayo. Hindi masyadong matrabaho itong isa ko. Ano kaya? Kaya man tayo. Ay, ano naman? Naku, di ata tayo papakainin ito ba ito eh. Ito eh, grabe na naman. Sunod-sunod. Uy,
sa ano, pag-drive. Wala nang ginawa doon kung hindi magsabit. Sinabit ba natin, tingin yung laman mga to eh. Ang laki. May naman isa. Yan na naman mga to eh. Oh! Oh! Ay, lahat ka talaga. Napaka-bliss na. Oh? Diretso. Tawa ka tayo sa ano, dulo niya no? Sa dulo ka tapos ang pukul mo pag gano'n. Sigurado ka dyan. Kasi dyan, dyan yung ano eh, pukul mo pag gano'n. Tapos gumagano'n lang siya oh. Kaya basin mo lang. Sigurado yan. Try mo. Kasi ang pukul pag gano'n ka oh. Try natin. Sige, ang pukul mo dito, yan. Yan. Tapos sa agos ka papunta ron oh. Sigurado yan. Na-analyze ko na yan eh. Isa na lang tayo. Isa na lang ako matipag-ibas. Malayo masyado yung pukul mo na yun. Ito ka lang. Kuyutos. Kaya ano yun ba? Atrasin mo ba? Malayo na yun. Yan, dyan Detoy. Abangan mo na lang dyan. Yan. Pagos-agusin mo lang doon hanggang doon. Di rin pala agos sa'yo, no? Kasi nakabutom, sinibutom sit up. Maganda rito yung Singer, ano lang? Yung 0.5. Ano yan sa'yo eh? Nasa 15 yan ako. 15 grams. 15 pounds. Hindi pa bumakabot kasi siya. Madalas sumasabit. Isa na lang tayo para makapuliwise. Mamaya na. Sa ulo, maganda kagatan kaso ng araw. Problema nga. Baka nga doon pumunta sila kay Michael. Daming paturon. Pero malalim yung setup nila eh no? Bagos din. Yan ang ASUS. Okay, ramdam ko na naman. Ramdam ko na naman. Walag na naman. Uli. Ay, sabi ko nakawala sa Mariusi. Chay! Dito ka! Marami dyan? Oo! Dito maganda. Sa ngayon. Mamaya. Ubusin na namin to. Sino yan? Naka-face mask kasi. Si Manoy na pala yan. Ay, hinihintay tayo mga sa kabayo. Sayang no? Nakawala pa unang ano pa naman. Nangyanggat ka na. Oo nga. Lunit din lang. Dito pagka umakyat na yung araw dyan, ako, pahirapan na tayo, tago-tago tayo rito. Buti na lang yung building na ano pa oh. Para takingin pa yung building. Sige, ganun. Pangit yun, laki. Laking hook? Laki na swivel. Wala pang duri yan. Ano ba pangit?
marami ako dito, di ko kailangan. Ulit. Magdalaw tayo ulit pakiwas. Ganyan ka naman sa kabila. Para medyo mataranta-taranta na naman tayo. Ayan naman o. Uy, sige, sige. Sige. Sige na. Yan na naman. Ay! Nagalit na naman. Saan kong mawala? Kanina kasi walang bumakat eh. Ay, hindi nga dalawa ko talagang gusto talaga nila maging-dalawang pamigas. Nagtatampo itong isa. Kasi nga i-harvest din yung kuya niya. Sige na, yan ang kuya mo. Pero kalungkuhan. Oh, yan o, yan o. Oh, diba? Uy, talaga naman. Ay, okay. Saan ka lang? Relax ka lang yan. Yan na naman o, Katsoy o! Katsoy! Woo! Saan ka na? Naku, malis na. Ginagawa mo? Kuya Delping. Meron siguro silang date. Yan na o. Ang tagal nila kasi ano, mga taga Paco. Pamalagras naman ako. Yan na naman. Ay, sus. Grabe. Pag dalawa talaga kasi pamiwas talagang nalabo-labo. Nagala sila talagang papasiklabas. Oh, yan na naman. Oh. Yan na naman. Oh, mga Katsoy. Ano pa ito? Ay, sus. No. Dalawa nang ganun. Pang-ihaw na yung Katsoy Michael. Uy, laki. Salamat. Laki na. Muntik pa magawala ko. Yung isa nga, yung nakaraan nga, halos nawasak na yung yung ano niya, cooler niya, nawasak pag-angat. Apok-apok na eh. Ang hirap dito yung pag ano, pauwi niya, no? Now, harvest ka ng marami. Naku, kailangan mo talaga dito, may kasama ka. Masak yung cooler niya. Ganun din doon, pati sa may barangay po yun. Spot. Yan, parang kaya ano? Oo, malalim nga lang kasi dyan eh. Hindi pa malusong. Meron ka dyan kasi spot dyan oh. Sa may buweho. Harapan niya Ilaya, barangay Ilaya. Maganda rin dyan.
Yan na naman. Nagsisimula na naman. Nagsisimula. Ito mga tayo, prito-prito. Napakamahal ng bilihin ngayon mga tayo. Pagkain ng pusa, aso. Punta na kayo dito mga tayo. Hanapin nyo lang mga tayo, nakasigurado. Nauubos ko na tayo. Ha? Nauubos ko na. Naubos ko ba? Ayan mga tayo. Ito na sa tatay. Parang kumain yung bag. Dali lang ako. Ako nga, ubos na rin. Iyo. Mga katay. Ano na to? Oh. Ha? Oh. Pera. Tira ko pa to kasi nung isang araw. Okay lang to, paano na. Makaano pa to kahit dalawa, pwede na to. Dumating yung mga hinihintay natin. Siguro kaya nahirapan siguro magkaliskis nung kahapon. Yung huli nila, ang dami. Oh, may bibigyan pero napakarami pa rin. Yung cooler na yun, cooler pa lang yun, nasa ano yun? 18 litros. Bang yun siguro. Basta tangkat timbang mo siguro ano. Oo, wala ka, wala ka. Yun. Salvis yun. Nasa bisa na. Oh, yun, huli ka. Pagli ka na. Ah, laki! Marami. Salpit na yun eh. Yun. Salpit na Oh, laki. Nabuntutan lang. Yun, grabe oh. Bakit eh? Ayos, ayos. Sipit ko. Maganda yun tayo, pang-harvest yan. Mamana ko na yan. Oh, okay. Dadali ka rin. Sabi ko na nga ba, kukuha ka rin sa ano, kahit naunahan lang kasi mga tinang ano, maliliit. Yan na, yung atin na to. Yung atin yung lalapad oh. Ang lalapad. Ate, grabe. Inuubos na talaga yung ano, dancing worm. Ate, huwag na tayo. Hindi natin pinagawa. Pag na rin pala. Wala na rin pala, kunti na lang. Tayo ah. Uwi na ako. Ate, uwi na ako. Marami ka na eh. Oh, okay na rin po. Namati yung huli ko. Ayan. Oh, ba? Kalahati kagad. Ito ka na katoy. Nakanapisto ko. Namati oh. Ito, maraming salamat po sa inyo mga katoy. Dito ka na para ano, makapisto ka na maayos. Maraming salamat po sa inyo lahat mga katoy. Maraming sila dito para makapisto. Para makapisto si Gatoy Well at si Tatay Juan. Si Tropa. Yan. Yan Tatay Juan. Bye bye mga katoy. Ito yung physics spot natin. Yan. Diyan rin. Ano pinwit mo? Hindi, dito tayo na ano natin na iwan natin siguro nagbabalat yan. Yan, maraming salamat sa inyo.
Good choy! Maraming salamat mga tayo sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Ganun, grabe, solar system na dito na. Ayan, at nauwaw na rin pati ko, wala akong dalang tubig. Thank you Lord, thank you Matoy.